Isang kwento ng dedikasyon ang ipinamalas ng 15-year-old auditionee na mag-isang nagtungo sa CGIC building para makapag-audition sa CLTV 36 Singkagaling Stage. Alamin po natin ang kanyang kwento at naging performance sa Insta Chika ni Zyrel Reyes. Sa laban ng buhay, higit na nakakaangat ang mga taong may pangarap. At ang pangarap na yan ang nagbigay ng lakas ng loob sa isang auditionee mula Mariveles, Bataan na magtungo sa lalawigan ng Pampangang mag-isa para subukan ang CLTV 36 Singkagaling Stage. Sino itong 15-year-old singing hopeful na kumilos sa tawag ng pangarap? Kilalanin natin si April Joy Sablan. Mag-isang nagtungo sa Singkagaling audition si April. Yung tita ko po kasi sabi niya po wala daw po siyang pamasahe. Yung mama ko naman po may sakit. May sakit si mama? Ano sakit ni mama? 10 silang magkakapatid na kapos sa buhay. Pero hindi ito naging hadlang para tuparin ang kanyang mga pangarap. Ating pakinggan ang tinig na nagmula pa sa Mariveles. Then I can make you feel the love in you back then. Maybe you and I would see forever. Parang may request pa si Judge Hans kay April. May alam ka bang awiting Tagalog? Meron po. Pwede mong kaming sampulan yan ngayon. Kahit chorus lang. Ayun naman pala, mukhang nabitin si Judge Hans at nagpa-request pa. Pakinggan naman natin ang Tagalog piece mo, April. Ikaw ang ulog ng langit, ikaw ang aking pag-ibig, ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bituin, walang kupasang ningning, ligaya kang walang hanggan, ako'y sa'yo, ika'y para sa'kin. Pinakanta kita ng Tagalog kasi gusto kong ma-enjoy yung ganda ng boses mo na komportable ka sa lengguwahe. So, magaling na magaling kang singer para sa akin. Mag-isa mang bumiyahe papuntang CLTV 36 Singkagaling audition, uuwi naman siyang panalo sa komento ni Judge Hans. Sapat ba ang pangarap at tinig ni April para makapasok sa pinakamaningning na singing competition sa Central Luzon, ang Singkagaling? Kaya naman ikaw na gustong tuparin ang pangarap sa pagkanta, gawing inspirasyon si April. Markahan nyo na ang inyong mga kalendaryo sa October 5, 17 and 26, 2 p.m. hanggang 5 p.m. Open to kids 5 to 10 years old, for teens and adults 15 to 28 years old. And just bring your 2x2 picture and birth certificate. Magtungo sa CLTV 36 3rd floor CGIC building, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Ito ang pinakamaningning na singing competition sa Central Luzon, ang Singkagaling. Ako si Zyrel Reyes para sa Insta Chika.